Hi kids! Para sa'yo, tig-isa kayo. Buksan mo yung isa. Kapag isa sa'yo. Ayan. Open nyo, open mo. Open mo. Ako, ma'am. Ha? Ha? Open mo, buksan mo. Ayan, say hi. Oh, papel, papel. Yan. Ayan, perfect. At saka meron pa bibigay sa inyo si Kuya. Pangako ko sa inyo. Okay, okay. Dalawa yan ha. Bye! Enjoy! Thank you! Enjoy kayo ha. Kainin nyo ha. Okay, thank you. Yan, kinakain nila yung pizza. Yan. Balik ba natin yan? Ano yung kuya? Ha? Wag na kuya, dad mo na. Okay. Sama mo na lang ako. Hello! Oh! Okay! Oh, may pag-design siya. Pero first time na makadesign. Kaya ganun. Ingat kayo. Bye. God bless you.